Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. AJ's here. So for today's video, gagawa tayo ng isa sa mga paborito ko, ang garlic buttered shrimp with oyster sauce. So, ito yung mga ingredients na kailangan natin sa pagluluto ng garlic buttered shrimp with oyster sauce. So, we have shrimp, butter, red onion, garlic, white sugar, lemon or lemon juice, black pepper, red chili pepper, salt, and oyster sauce. And gagamit din tayo dito ng oil para sa pagluluto ng garlic. Simulan na natin ang pagluluto. So, kailangan lang natin magpainit ng kawali. Then, ilalagay natin ang ating mantika. Ilagay ang bawang. So, una nating ilulutuin ang bawang, pang-garnish natin later. Lulutuin natin yung bawang hanggang sa maging brown color siya and toasted garlic. Kapag luto na ang bawang, iset aside lamang ito. Then, i-remove natin yung oil sa pan. Gamit ang pan na pinaglutuan ng garlic, ilagay ang butter. Once na nag-melt na ang butter, ilagay ang onion. Sunod na ilagay ang black pepper at ang ating red chili pepper. Then haluin lamang ito. Pwede na natin ilagay ang shrimp. Lulutuin natin ang shrimp hanggang sa maging orange color ito. Once na maging orange color ng shrimp natin, pwede na nating ilagay ang lemon juice. Ilagay ang oyster sauce. Ilagay ang white sugar, then lutuin lamang ito for another 1 minute. Add salt. Then, haluin lamang ito. Then, luto na ang ating garlic buttered shrimp with oyster sauce.
I hope nagustuhan nyo ang recipe ng aking garlic buttered shrimp with oyster sauce. Thank you for watching and enjoy, and please don't forget to like and subscribe and hit the bell button para update ka sa aking mga bagong video. Thank you! Bye!